Maganda rin pangalan yun. Pangalan ng lalaki. Hi! Hi! So, today we're going to unbox The gift, of our Baby G. baby. So, hindi namin alam yung event kagabi ay hindi ko na alam kung saan tong galing. And thank you so much for this gifts. Ikaw na. Mag-unbox tayo isa. Ang gawin natin. Yung iba kasi walang pangalan. Pero, ikaw muna mauna. Ako? Oo. Usog ka dito. Ikaw muna. Galing to kay tita. Huwag ko na lagyan ng pangalan, pero tita siya. Tita siya ng mga Buksan mo na. pamangkin. Ang ganda rin naman ito, may picture pa yan. Pag Wow! nagsisira ba ng dapat sarap-sara? Huwag mo na sirain, parang pwede pang gamitin sa Christmas yung pambalot. Oo nga. Joke! Hindi. Saan na? Hay! Sinira! Oy! Ay! Ah! Dede! Wow! Mga Naku, bebe! Papa Dede! Tsaka bakit niya alam na babae? Hindi niya Oo alam. Oy, paano niya alam na pink? Paano niya nalaman? Kaya may blue sa loob mo. May nagsabi. Yung nagsabi dyan. Hindi, mula niya kasi girl. Sabi ni Jayan. Hindi Teka ko lang, na meron So pinagsabihan. ito yung laman ng first gift. Alang eh! Ang liit. Ano to? Tapos ito Hindi mas naman ako malaki. mapapadede. So habang lumalaki siya, lumalaki rin yung inuman niya. Oo nga, tingnan mo. Una, maliit. Tapos ito, malaki. Oh. Ay, hindi, water ata to. Water Hindi yan. kasi boy at saka girl naman. Kaya Water resistant yan eh. Yan. Tapos ito, second gift. So, Ano to? Galing naman to kay Janice. Janice book team. Ano to? Diaper? Diapers. So galing to na Amsterdam. Ay, oo, Amsterdam. Thank you. Dede. Ay, tama, ibalot mo. Ilikit mo na lang yung mga... Okay? Diaper? Oo. Ay, yung washable. Ito from... yung matching pa. May Yung matching magic. Oh, may matching sa Yung gilid. magic. Wala po yun. Pang Valentine's ata, te. Bakit nila alam? Alam mo may mga chismis talaga. May mga Siguro... chismis. Ano? 1 year old? Ano ba yan? Kasi ito sa akin eh. Kay Teya ata to galing eh. Kanina ba ito galing? Kay Tita Aileen. Yung isa kanina kay Tita Angie. Ito kay Tita Aileen. Alam nila na girl. Bakit alam nila? Alam mo may nagkukuda. Si Jubel. Nasa CR siya narinig niya. May, alam nila, ba't kaya? Okay. Oh, ito. Next naman, buksan. May pagkain, ba't may pagkain? Kaya ng baby. Buksan niyo kung Kanina. anong laman nito. Pang ngayon naman, pang 1 year old to. Yes. And Ito. our next. Pang 7 years old na to. Ano to? Waffle. Saan kaya? Kanina to galing. Whopper. Tuloy Please, na. Galing please Amsterdam. comment kung kanino comment. Amsterdam. Kanino naman to galing. Comment below. Comment below. Ito ay, ito. Ang taray nito pang 97 years old. Galing tong Colombia. Na chocolate. Dito next. Ay, itong galing. Ito mo. Oo. Kanino naman tong galing. Kaya nung galing yan? May pa-ribbon. So, kailangan hindi ko masira yung ribbon kasi pwede pa siyang magamit. Oo nga. Ayan, yung matanggal. Ito na lang. Ay, pero recycle din pala yung pambalot niya kasi Oo sira nga. din. So, sira din. So, galing din sa Pure Gold. Parang may manika na siya. Ito ay galing kay Ate. Ate Ana. Thank you, Ate Ana. Ano ba naman to? Ano Uy, to? Magic Sing! Magic Sing! Stainless! Stainless! Magic Sing. Guys, welcome to the vlog. Miss Jobel Yamen. Si Dahil. Hoy lang! Ano to? Tawag. Ano to? Sige, tayo mo, Ben. Ito na, Bex. Anong laman niya sa loob? Sobrang bigat to. Tapos may So, ito po yung pwede isang white gold yung ano, kutsara tinidor. mabigat siya. In fairness, anong meron sa loob? Wait lang po. We need the luggage assistance. Mamaya. 30. Mga Set. 11:30. 11:30. Ano Dami po? spoon and fork. Kailangan po mga Kutsara na siya. 11:30 kasi. 11:30 pala, sorry. 12:30 pala po. Hello? Thank you.
Ang yaman naman nito. Kakain na siya. Mga pasalubong, ay mga... Ang ganda ng Hindi kasi, pampalito, ano, hindi yan sa kanino baby, man to? sa... Ano, sa wala ito? siyang pangalan. Thank you so much kung Yung kanino sa man. ano, Panggabi. Christmas Thank party you. nila na natanggap. Oo, ikaw nga pa. Wakwakin mo yan. Ikaw nga. Hello, may Ikaw nga. Ano no? Wow! Johnson's baby! Wow! Wow! Ganda na Laika, no? Siguro, feeling ko kay Laika kasi Johnson Oo eh. nga. Pero, pang matanda 1 year muna to. supply. Pang matanda muna. Pero kung anong laman yan, tigyan muna natin. Mamaya, hindi naman pala eh. Mukhang Gilbis Gin. Ayan, magagamit natin. Ay, hindi natin siya magagamit. Hindi, buksan mo muna. Just pa. Kung habang binubuksan yung Johnson's Ay, baby, no, anong Jazz. eme? So, ayaw mo na nilang buksan Dahil- yung malaki kasi may Papunta event ko daw ng to eh. ano. Huli yung malaki. Nang. Ball pen. Ayun Ito, na. Ayan, ayan, ayan. Sa likod ng cellphone. kay Sir Mike and Beverly C. Yes. Couple. Ano ito? Supplement! Hindi, ano yan? Ganun no? Yusana! Money gold, money gold. Yung sa animals Ano to? Yusanimals! Wow. Diba yung mega? Mega. Ay, ang mahal nito! Oh my gosh, thank you so much kasi hindi na Yes. ako bibili. So sa wakas, may inumin na rin ako, hindi lang puro Ano may sila yung vlog. ball pen? Mahal na eh. At may May sing-sing! wonderful blessing! Oh my gosh! Check Wow, it. magkano? Ang ganda nito. Mas ang ganda nito. Perfecto. Ano ba naman yan? Oh, dyan. Sasira yung ball pen. Uy, gusto perfect Uy, ito na. Thank you po, Sir Mike and Beverly C. Wow! Thank you so much. Thank you Thank you so so much. much. Ganda Ay, na tayo. ito ang ganda nito. Perfect. Perfect to. Pang lalaki. Boy. Ayan, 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 ayan. 1, 2. Mag-celebrate. Uy, grabe naman. Wow. Pangligo ko. Joke, hindi. Pangligo. Ito ay pang... Kay Laika to, I'm sure. Ito kay Joey to. Ito, order ko ata to eh. Laika, this is from you, no? Thank you so much, likes. Tanto to sensitive touch baby Ito, lotion. dito for baby eh. For, ano to? For ano yan? Joey. For bad breath. Ano? Okay. Kay Lala. Salamat sa effort. Lala, tingnan mo naman yung gift. Ang ganda ng pambalo. Pero sisirain pa rin natin. Pusa mo dito. Ayan. Ano to? Wow! Parachute! Blue. Kasi yung kulay niya ata boy. Boy nga. Ay, hindi ka na boss na. Boss. Ang cute nito. Oo nga. Saan niya kaya ito nahanap? Natasha. Thank you. Thank you, La. Thank you. Ay, last na. Last na, ito na. Malaki. Tan-tanan. Ang Electric fan. appliance Galing ka lang yun showcase. Galing to kay Kita mo yata eh. Ate Mimi and Kuya Eran. Thank you. Kayo yung may pinakamalaking gift Oo nga. at pinakamabigat na gift. At pinakamahal. Siguro, pinakamahal kasi pinag-gift pa ata. Oo nga eh. Hindi namin alam kung saan. Electric fan ba to? Washing machine. Sakto sila yung Oy! Natawa ako. Air Max. Galing mo, ayun, Max. Air Max. Ay, ang ganda naman, Air Max. Wow! Thank you sa sponsor na Nike. Air Max. Tingnan natin yung ano, loob. Tapos hindi ba rin yung laman eh, no? Sakto, mainit ang panahon. Oh. Electric man talaga siya. Ito po yung blade. Sabi na. Thank you so much. Thank Pati you. yun eh. So, that's Wow. for today vlog. That's also thank you for all who came. Thank you for all who have given. So, welcome po sa Magandang Buhay! Thank